Naka-receive ka ba ng sobrang daming notification sa Facebook? At minsan hindi mo na makikita ang mga importanteng email sa inyo? Ang dapat mong gawin para hindi ka na maka-receive ng sobrang daming notification galing sa Facebook, at bago tayo magpatuloy ay mag-intro muna tayo. Hey! Take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. Everyone, welcome back to my YouTube channel, DABJR Vlogs. For today's video, ang topic natin ngayon ay tungkol sa kung paano stop receiving email notification from Facebook. Ay puntahan natin ang ating Facebook account at itap natin ang girl icon. So pagkatapos, itap natin ang setting and privacy. Then dito, hanapin mo ang notification. At itap natin ito. Scroll tayo pataas, hanapin natin ang notification. Itap natin ito. Scroll tayo pababa at hanapin natin ang where you receive notification. Scroll tayo pataas again at hanapin natin ang where you receive notification. Din sa ibaba makikita mo ang email pangalawa. Una is post, ang email pangalawa ay SMS pangatlo. Na naka-receive kayo email notification na na-receive mo. If naka-turn on yan, so itong sa akin, hindi ko pa na-turn off. Lahat. Kahit isa, wala pang na-turn off. So, i-turn off ko ito isa-isa. Para makita nyo. Lahat, i-turn off ko to. I-turn off na lahat. So, hindi na ako makareceive ng email notification regarding dyan. Kasi naka-off na lahat. Nakita nyo. Yan sa inyo, hindi nyo pa na-off. I-turn off muna. Hindi na kayo makareceive ng mga email notification na galing sa Facebook. So, ngayon, na-turn off po na lahat. I-back na natin. Kung pinanood mo naman ang video kong ito, mula sa simula hanggang dulo at nakatulong, please huwag naman kalimutan mag-like and share para marami ang makakita at makatulong. Please pasupport naman sa aking YouTube channel, DABJR Vlogs, ang FB account Junior Bukag, at isama mo na rin ang bell button para updated ka sa aking mga bagong upload na mga video. At kung may mga comments, suggestion and question, please comment down below para kapag nabasa ko ito ay masagot ko kaagad at magawa natin ng video ayon sa inyong question. This is how legends are made. Hanggat sa aking makakaya. Maraming salamat sa inyong lahat. Once again, thank you for your time and effort to watch the video until the end. Shout out to my newest subscribers on my YouTube channel subscribers, DABJR Vlogs. Excited to have you on board. Number 1, Nelsonic TV. Number 2, Randy Carnate. Number 3, user D8Me7PR9Y. Number 4, Days and Music. Number 5, Maureen Quides. Number 6, Julie Ann TV. Number 7, T-Max. Thank you so much for your time and effort to watch the video until the end. Have a nice day to all, and God bless us always. Your everyone supports are the big help of my YouTube channel to grow, achieve my dream goals in my life. Have a nice day to all. God bless you always. See you. Bye-bye next time.